Hello mga palangga, good afternoon. This is Precious Honey. Today, magluluto ako ng isang Japanese recipe na tinatawag na beef bulgogi. Ito lang yung ating mga ingredients. Meron akong beef dito. Nakahiwa na siya for, ano tawag na pagkahiwa niyan. Basta nakahiwa na siya. Then, I have here garlic. I have a sugar. Then I have ketchup, soy sauce, hot chili sauce, oyster sauce, and pepper. So, yan lang yung ating mga ingredients para sa ating marinated. I-marinate muna natin siya. So, very quick and easy lang itong mga palangga na recipe. Kayang-kaya nating lahat. So, yan. Mag-marinate na tayo. Ayan. Ako, chance-chance lang magluto. So, unahin ko yung ating garlic. Ayan. Kasunod ko na yung sugar. About 1 teaspoon siguro ng sugar yun. Then, ketchup. Sikreto to siya para sumarap yung lasa. Dun sa napanood ko at ginaya ko. Ayan. Wala na akong ketchup. Ayan. So, okay na yan. Then, soy sauce. Baka mabunos ko siya. Like 3 tablespoons. Yung katamtaman lang na mabalot or mabasa lang yung ating meat. So, ayan. Okay na siya. Magaling kasi ako mag-chance sa mga palangga. Then, sunod na natin yung ating sweet, hot chili sauce. So, 1 tablespoon. I think maanghang masyado kasi pag so hindi ko lang siya masyadong anghang. Or gawin natin 1 1/2. And then, 1 tablespoon ng oyster sauce. So, combine the ingredients together. I will marinate this for like, maybe 3 hours or 4 hours. It's fine because it's 12 afternoon here. So, okay na siguro yung 4 hours because iluluto ko siya like 5 o'clock in the afternoon. Lastly is pepper. Maraming pepper mas masarap. Lagi ko sinasabi yan. So, that's it. So, yun lang yung ating mga ingredients. Madali lang siya. Tapos, i-marinate lang natin siya. Then, we'll cook later. See you later.